Una po sa ating mga balita, bayan, wala pa pong Pilipino ang napapaulat na apektado po ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa South Korea o SOCOR. Ito po ay sa gitna ng red alert status sa SOCOR. Ito po yung pinakamataas na alert level dahil po sa pagtaas ng kumpirmadong community infections ito pong COVID-19. Sabi naman po ng Department of Foreign Affairs Undersecretary Brigido Dulay na minomonitor po ng Philippine Embassy in Korea ang sitwasyon at nakikipag-ugnayan po ito sa mga Filipino community leaders sa SOCOR kabilang na po doon sa Daegu City. Ayon po sa Korea Center for Disease Control ay nasa 5 na po ang namatay sa COVID-19 sa South Korea. Yeah, so tuloy-tuloy ang pag-monitor natin dito, no? Kasi alam niyo naman ang ating gobyerno at ang ating administrasyon, pag kailangan iligtas ang ating mga kababayan mula sa iba't ibang bansa na apektado nga ng COVID-19 at kailangan pong i-repatriate pabalik ng Pilipinas, ay hinahanda naman po natin ang lahat para sila'y maiuwi natin dito, no? Basta lamang sumunod sa mga quarantine protocols ng bansa na yan kung saan sila naroroon at to ensure also na ang mga protocols na ay sundan natin pag sila ay ni-repatriate na dito sa bansa. So, tuloy-tuloy po ang pagmamonitor natin yan kasama ang DFA syempre at ang DOH at ang iba't iba mga ahensya pa natin ng gobyerno. Well, going back to the South Korea cases, I think the reason why ang bilis nag-proliferate na ang daming nahawa dahil yata daw sa isang church service, sinabi nila. Kaya nga sa Hong Kong actually, parang sinap muna yung mga Filipino community congregation para wag na mag-spread itong COVID-19. But going back naman sa sinabi ni Capsec dito sa Philippines, malaking bagay na at least I think ready naman ng New Clark City, no, Capsec, para ma-repatriate nga ang ating mga kababayan. Well, dapat nga talaga mag-self-quarantine lahat nagpupunta rin dito para lang. Hindi actually, may mga hinahanda pa tayong ibang mga lugar kung saan natin pwede i-repatriate, no? Because as I know it, as of the moment, yung New Clark City Athletes Village ay para sa mga i-repatriate natin mula sa Japan. So, kasi tapos na yung mula sa China, tapos na. Okay. Lumabas na at natapos na ang kanilang self-quarantine. Which is tomorrow, no? Yung mga galing sa, ito yung galing sa cruise ship. Japan, sa cruise ship, dapat nung weekend. Pero humingi pa ng additional days ang Japanese government as a necessary precaution or an overabundance of precaution. So okay lang naman kasi yan ang protocols ng Japan. Pero after Japan, from Japan, pag-uwi ng Pilipinas, magsa-self-quarantine pa rin dito sa New Clark City. So, unnecessary travels going to South Korea sa ating mga kababayan, hanggat maaari, wag muna. In case, baka naman siguro airlines pwedeng gawa ng paraan para ma-refund or ma-rebook. Kailan kasi we don't know kung kailan hanggang kailan itong COVID-19. Well, in any case naman, when it comes to the demographics itong COVID-19 mismo, for example, sa Singapore, di ba meron isang Pinoy doon na nag-positibo? And then of course, bukod sa Singapore, meron tayo sa Japan. Yun nga, yung mga papabalikan dito. South Korea, wala pa naman confirmed, di ba? Wala pa. But then again, yung mga Filipinos doon sa SOCOR, kung kayo po ay nakakaramdam ng mga sintomas ng COVID-19, kayo po ay agad na makipag-ugnayan sa Philippine Embassy po natin dyan sa Seoul para po kayo po ay mabigyan ng tamang atensyon at kung kailangan po ng tulong ay maibigay po yan ng Philippine Embassy. Samantala, sa ibang balita, punta naman po tayo sa lungsod ng Pasig dahil ipinasara po doon ng local government unit ng Pasig City ang isa pong Chinese restaurant. Ito po ay dahil sa kakulangan po ng business permit. Ayon po kay Mayor Vico Soto, kung nais pong magtayo ng negosyo sa kanilang lungsod, ay dapat sumusunod po sa kanilang mga batas. Handa naman din daw pong makipagtulungan ang local government unit po ng Pasig sa Bureau of Immigration o BI para po hulihin at ipa-deport ang mga illegal na mga manggagawa sa lungsod. Well, dapat naman talaga sundan natin mga batas, no? Even sa mga local ordinances natin at mga proseso at requirements. Importante na kahit na ang utos ni Pangulo ay bilisan ang pag-process ng mga requirements, lalo na sa pagbigay ng business permits, hindi naman po ibig sabihin na laktawan or baliwala yung mga kailangan mga requirements. Kaya tamang-tama lang po kung may mga hindi sumunod sa requirements at hindi nag-submit ng kanilang mga papers, dapat
agad naman ipasara ng ating mga local government units ang mga ganyan klaseng mga establishments. Well, agree ako sa ginawa ni Mayor Vico Soto dahil it will serve as a warning sa lahat ng mga gusto magtayo ng restaurants or kahit na anong business dun sa Pasig, which hopefully magawa yan sa buong Pilipinas. Na dahil pagka wala na tayong mga gray areas na ganyan, na talagang kung wala kang papeles, hindi ka magbubukas, I think mas mapuputol ang red tape sa gobyerno at mas madali na ang access nga. Kung gusto mo mag-business, mas madali na dahil diretso na. Siguro when it comes to the misconception ng tao, for example, sa usapin ng mga pag-welcome natin sa mga taga-China, ganyan, at least alam natin na pag dito sila sa bansa, as much as, despite na nangyari sa Bureau of Immigration, sa mga Chinese nationals na dumidiretso dito. So, at least may good factor na nangyari na Mayor Vico Soto is nagpasara ng isang Chinese restaurant na hindi nagko-comply sa mga business permits and other requirements. So, lesson ito para sa lahat ng mga negosyante na nais na magtayo ng kanilang negosyo. Wala pong exemption yan. Kung kayo po ay kulang sa requirements, dapat kayong masara.